Oy, matapos ang napakasayang outing, nagyaya ang mga bata sa SM Pampanga. Grabe yun yung corned beef ay ni Pure Foods ha, ang galing nyo. Tamang-tama sa buong pamilya. After nito, niyaya kami ng auntie namin na pumunta sa kanila upang mag-harvest daw kami ng kamyas. Diyos ko po, noong karakalo, makakayamala. Meron din silang puno ng kalamansi, kaya inubos na namin lahat ng buwan. May kalibrita na naman panyigang kanini. Oy, tanu ko, kuman masayane. Dakal salamat, ante! After nito, lakas loob na pinagbigyan namin ng mga bata para makapamili ng mga books nila. O Mother's Day ngayon kaya ang daming mga tao. Ang fully book ay dito po sa SM City, Pampanga. Para sa mga mahilig magbasa, marami kayong mga pagpipilian dito, kaya pasyal na kayo. Hanggang rugong mapagal kami from outing, okay mo basta ring anak masayala. Maganda na din ito para naman mabawasan ang gadget time nila. At dahil masyadong mainit, magpalamig muna tayo ng halo-halo ng rason. Nung sinundo na nga kami, nako, may pasurpresa sila sa akin. May munting pabulaklak sila, kaya naman ako ay napasaya nila. Oo, bala kweda na ako, ganak ka. Ako no, pagluto. Pwera biro, sa mga simpleng bagay na ginagawa nila, ay nakakataba ng puso. Dahil naaalala ka nila at nararamdaman mong mahal ka nila. May pa-headband at aesthetic ang dating. Thank you so much! Ito yung gusto ko kasi ito hindi matutunaw. 3 years daw. Hindi, spray net Oy, kaya kami. dakal salamat. No comment.